us to pray, but still you didn't accept Islam. But no, alhamdulillah. Yun sa labas. Okay? Barakallahu fiik. Okay, Simboy na dito sa lab pero di siya na ano. Masyaallah. Dito sa Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Allahu Akbar. English, say, I bear witness. I bear witness. That there is no God except Allah. I bear witness that Prophet Muhammad is the last messenger of Allah. I also bear witness that Jesus Christ, Isa, the son of Mary, is a slave and prophet of Allah. Say Allahu Akbar. Allahu Akbar. Takbir. Okay, you can take now your seats. Hug. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yaumiddin. Amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mga mahal naming kapatid sa Islam, ang mga sandaling ito na kung saan itinakda ng Allah subhanahu wa ta'ala sa bawat isa sa atin. Batid nyo ba na ang mga lugar na katulad nito ay ipinapahanap ito ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang mga anghel? Sa pamamagitan ng pagtitipon-tipon, pakikinig natin sa mga aral sa Islam, salita ng Allah at katuruan ng mahal nating propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ay bumababa ang mga sakina, bumababa ang mga rahma, na ito ang mga biyaya, habag at kapatawaran ng Allah subhanahu wa ta'ala, na hindi man lang tayo nagkakahiwa-hiwalay dito, ay tayo na ay pinatawad ng ating tagapaglikha. Allahumma amin. Mayroong hadith ang propeta sallallahu alaihi wasallam na sinabi niya, Fima ma'na fi hadal hadith, hunaka fi qawmun ujuhuhum fihi nur, wa libasuhum nur, wa laysa min al-anbiya, wa laysa min al-shuhada. Faqal, sifhum lana ya Rasulullah. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, humul mutahabuna fi jalali, wa humul mutajalisuna fi jalali, wa humul mutazawiruna fi jalali. Ya Rab, ij'alna min haula. Hadith ng propeta sallallahu alaihi wasallam na kung saan sinabi niya, sa araw ng paghukom, may mga tao na may liwanag ang kanilang mga pagmumukha at ganun din ang kanilang mga kasuotan, na nagbibigay ng liwanag, na nagniningning, na nag-iiba ng liwanag sa lahat ng mga tao na nandoon sa paraiso ng Allah. Sinabi nila, o sugo ng Allah, sino at ano ang mga katangian ng mga taong ito? Sinabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, sila ay hindi mga sugo ng Allah at hindi rin sila mga martir na nakipaglaban sa relihiyon ng Allah. Ngunit sila alalaong baga parang mga propeta at sila ay mga martir dahil sa biyaya ng ipinagkaloob ng Allah sa kanila. At sinong mga ito? Tatlong klase mga kapatid. Maski ito lang gabing ito ang ating malaman na maging baon natin sa ating pamumuhay sa mundong ito. Una, al-mutahabbuna fi jalali, alladhina yuhibbuna akhahu fillah. Sila yung mga tao na nagmamahalan para sa Allah. Mga kapatid, kayo ng mga bago pasok sa Islam, lahat tayo mayroong mga naging kaibigan sa buhay natin. Ang laki ng impluensya ng kaibigan natin sa buhay natin.
Minsan kung bakit nalulung ka sa droga, sa babae, masamang bisyo, ay dahil sa kaibigan. Hindi ba? And this is exactly the reality. There is the saying that, tell me who your friends are and I'll tell you who you are. Because your friends has a big influence in your life. Huna fi dunya, sa mundong ito, kinakasama natin ang mga, yung natatagpuan natin na masaya natin sila kasama. Mapagbiro, lahat ng problema mo, minsan nasasabi mo kaysa sa mismo na kadugo mo. Yun ang kaibigan, as-sadiq. Pero sa relihiyong ito, sa Islam, dito lang matatagpuan na pag minahal mo ang iyong kapwa, ang gantimpala ay paraiso ng Allah. Where you can find in any religion, when you love your brother only for the sake of Allah, the reward is paradise. Hunaka fi rajul yuridu an yazura akhah. Dumating ang Jibril. There is another brother who is willing to visit one of his brothers in Islam. Dumating ang anghel ng Allah. Ila ain? Saan ka pupunta? Uridu an azura akhan li. Gusto ko bisitahin ang kaibigan ko, ang kapatiran ko sa Islam. Bakit mo siya bibisitahin? Anong meron? La ghayr. Inni bas uhibbuhu fillah. Faqala al-malak, ana rasulun min indillah. Faqala li, ahabbaka Allahu kama ahbabtahu. Ya Allah, ako ay sugo ng Allah, sabi ng anghel na nagkatawang tao. Sinugo ako ng Allah para sa iyo at sabihin na mahal ka at kinalugdan ka ng Allah dahil sa pagmamahal mo sa kapatid mo. Yan sa Islam, mga kapatid. Mamahalin mo siya, ibang tribo, saan nanggaling, anong itsura, may pera, walang pera, mahal mo siya dahil mahal niya ang Allah. Mahal niya ang sugo ng Allah. Gusto niya ipamuhay ang Islam. Wallahi, nararamdaman yan sa totoong tunay na nagmamahal sa kapwa. At dito lang yan matatagpuan sa Islam. Al-akhillau ba'duhum yawma'idin li ba'din adu illa al-muttaqin. Ang magkakaibigan dito sa mundo, sa araw ng paghukom, magkakaaway. Sisisihin niya ang kanyang kapatid. Ikaw ang dahilan kung bakit ako nakainom ng alak. Ikaw ang dahilan kung bakit ako nawalay sa aking pananampalataya at napalayo sa Allah. Dahil sa udyok mo, udyok ni Satanas, pagsunod ng shahwat. Magsisisihan ang magkakaibigan sa araw ng paghukom. Dahil ikaw ang dahilan. Sabi ng Allah, illal muttaqin. Maliban yaong sila na mga matakutin sa Allah. Nagsasama-sama para sa Allah. Alam mo bro, ang pagmamahal sa Allah, sa kapatid, hindi kinakailangan na bibisitahin mo lagi. Hindi kinakailangan na lagi mong kasama. Sapat na nakikita mo sa social media, sapat na narinig mo na Muslim, nagtuturo ng kabutihan, sasabihin mo lang sa puso mo, ya Allah, saksihan mo, wallahi mahal ko siya para sa'yo. Wallahi mamahalin ka ng Allah. Hindi yung kasama mo na kaibigan mo, pero pag tumalikod ka, nililibak ka niya. Pag may kailangan ka, wala kang mahanap sa kanya. Dahil hindi totoong kaibigan. Mga taong mapagkunwari. Ang kaibigan at mahal sa Allah, nandirito sa puso. Yung hindi mo siya sisiraan. Kung ano yung hangad mo, gusto mo sa sarili mo, yun din ang gusto mo sa kanya. Wallahi mga kapatid, kung ano ang problema, kung anong mayroon tayo ngayon sa ating pamumuhay, dahil nagkukulang tayo sa tunay na pagmamahal sa ating kapwa, samantalang ang Allah mismo sinabi niya sa Quran, innamal mu'minuna ikhwa. Katotohanan ng tunay na magkakapatiran ay ang mga mananampalataya.
Nasaan tayo ngayon na pinapabayaan natin ang ating kapatid sa Islam? Sinisiraan natin, nililibak natin, pinapabayaan natin, hindi natin nararamdaman. Samantalang ang propeta sallallahu alaihi wasallam na kung saan sinabi niya, "Mathalul mu'minina fi tawadihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasadil wahid. Idha istaka minhu udun tada'a lahu sairul jasad bi sairil wal humma." Ang katulad ng mga tunay na magkakapatiran at nagmamahalan sa Allah ay yaong sa kanilang mga habag, awa, respeto at pag-aaruga, pagmamahal ay katulad ng isang katawan. Anong hapdi na maramdaman ng sakit ng katawan mo, damay lahat. And now I ask you, wallahi I'm asking you honestly, brother, how do you feel nowadays? There are so many of our Muslim brothers globally. They are suffering in their lives. They are starving. They need of your dua. Have you even included one of your prayers to pray for them? We have to be honest with ourselves, not only by words. Ya Rab, ya ayyuhalladhina amanu, lima taquluna ma la taf'alun. I am a Muslim. I am a believer. And where do you stand now? How do you pray? How do you care? How do you love your brother in Islam? Wallahi mga kapatid, kayo na mga pumasok sa Islam, mga balik Islam, dito nyo tunay na matatagpuan ang tunay na pagmamahalan sa pagkakapatiran. Huwag nyo tignan ang mga iba na sila ay sumisira sa kapwa. Tignan natin si Propeta sallallahu alaihi wasallam. Huwag mo tingnan si iba. Tignan mo si Propeta sallallahu alaihi wasallam kung paano nakisalamuha. Paano niya minahal ang kanyang mga sahaba. Si Propeta sallallahu alaihi wasallam, ang pagmamahal niya sa inyo mga kapatid, lahat tayo. Huwa akhirul anbiya la yuridu an yadkhul al-janna illa an ya'khudha ma'ahu ashabu wa man huwa haula ummatuhu. Ang propeta sallallahu alaihi wasallam, siya ang pinakahuling propeta at unang propeta na papasok sa paraiso. At hindi siya papasok sa paraiso hangga't hindi niya makasama ang kanyang mga umma. Kayo na nagsasabi ng sallallahu alaihi wasallam. Pangatlo mga kapatid, al-mutajalisuna fillah. Hindi ba kayo na nag-aral sa Islamic Center? Gustong-gusto natin mag-aral? Bakit? Why do you want to join and gather in a gathering where there is the lectures of Islam? There is the words of Allah in the teachings of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Why? لماذا تحب مجلس مثل هذا؟ لأنك تحب الله، تحب الرسول، تحب تسمع كلام الله. والله لا تجد في هذا العالم، في هذه الأرض، أنك تشعر في قلبك الاطمئنان لحب الله لسبب في مثل هذه المجالس. You cannot find in this world where you can find the tranquility and peace of mind except only in the gathering for the sake of Allah. Wallahi, that's true. Kahit anong mga ministro, mga presidente, general, tao dito sa mundo, pagpupulong pulong. Pero kung wala ang para sa Allah, mafi faida. Sabi ng Arabo, hada mafi faida. Li'annum la yadhkurun Allah. Al-mithlu al-majalis hadi, nuhibbu ba'duna li ba'd. Nuridu an nazdadu imanana. Nas'alullah an naj'alana min haula. Inihiling natin sa Allah na ipabilang tayo sa mga yun, mga kapatid, na nag-aaral para sa Allah. Kayo na pumasok ngayon sa Islam ngayong araw, at kayo na mga dating balik Islam, sasabihin ko to sa inyo, kung gusto nyo na tunay na malasap ang tunay na Islam, ang tamis ng pananampalataya, mag-aral kayo. Huwag yung sabihin, nag-Muslim na ako. La! Talabul ilmi faridatun ala kulli muslim wa muslima. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat.
ang mga taong may kaalaman na naniniwala sa Allah, itinataas ng Allah ang kanilang mga angkat. Pag nagkaroon ka ng kaalaman sa Islam, napapalapit ka sa Allah. Mahal mo ang Allah. Mahal mo ang sino ang mga mahal ng Allah. Kaya makikita mo ang isang tao, hindi mo kilala, pero mahal siya ng Allah, parang ang gaan-gaan ng loob mo sa kanya. Kapatid na Adam, hindi ba bro? Why? Because of Islam. Islam only unite us because of Islam. Hada huwa dinullah. Dinul Hanif, jama'ana faqat fi hadha ad-din. Pangatlo, mga kapatid, al-mutazawiruna fillah. Yaong sila na nagbibisitahan para lamang sa Allah. Ayaw lang ka magbisita sa imong suki, ha? Sa imong kaibigan kay, naman kay problema ba? Muutang naman ko sa iya. Dili ka mo bisita kay na kay tuyo. Magbisita ka sa kanya para sa Allah. Bakit? Kasi mahal ng Allah nagbibisitahan ng magkakapatiran. Wallahi, I'm telling this in front of you, Sheikh Abdul Nasir. Sometimes I want to visit you for the sake of Allah. Wallahi, this is reality. Ya Allah, hindi ko siya bibisitahin anumang bagay. Namimiss ko lang siya dahil para sa iyo. Mahal ko yun. Ang sarap ng pakiramdam. Magbisitahan tayo para sa Allah. Mahalin niyo ako, mahalin ko kayo para sa Allah. Sa puso yan. Hindi lang yan sinasabi. Kilos. Kung anong masama sa iyo, masama sa akin, wag mo ako ipahamak. Wag mo ako sirahan. Mahalin mo ako. Mga kapatid, ang Islam, ang reliyon na tunay na mula sa Allah. Isa buhay, isa kilos, magmahalan tayo para sa Allah. Jazakumullahu khairan, barakallahu fikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Takbir! Allahu Akbar!